Gusto mo bang makakuha ng monthly dividends? Hello everyone! Ako si Glo ng The Moneywise Engineer. In this video, meron ako isi-share na dalawang funds kung saan pwede kang makakuha ng monthly dividends. Ang isang fund ay ang ALFM Global Multi-Asset Income Fund ng BPI Wealth. Ito ang pinaka-popular na dividend-paying fund dahil ito ay nasa G-Invest, G-Funds ng GCash. Meron akong isa pang fund na sinubukan at isi-share ko in this video. Nagbibigay din ito ng monthly dividends. Ito ay ang Sun Life Prosperity World Income Fund. Iko-compare natin ang fund na ito with ALFM Global Multi-Asset Income Fund para malaman natin kung saan mas magandang mag-invest. By the end of this video, you should be able to make an informed decision about which fund is suitable for you. Meron din akong nakitang tatlong funds ng Manulife sa Dragonfly Securities na nagbibigay din ng dividend pero hindi ko pa na-try. Susubukan ko rin ang mga unit-paying funds na ito para makompare din natin sa ALFM Global Multi-Asset Income Fund. Magbibigay ako ng update about these funds in a separate video. Pag-usapan muna natin ang Sun Life Prosperity World Income Fund versus ALFM Global Multi-Asset Income Fund. Let's go! Ang Sun Life Prosperity World Income Fund ay isang feeder fund. Pareho siya sa ALFM Global Multi-Asset Income Fund. Risk tolerance is high. Ang capital at returns are not guaranteed kasi depende ito sa market performance. Investment horizon ay long term. Pag sinabing long term, 5 years or more ang time horizon. Pero pwede naman mag-redeem or magbenta maski less than 5 years. Meron nga lang redemption fee na mababawas sa invested amount mo. Ang Sun Life Prosperity World Income Fund ay isang multi-asset feeder fund. Ini-invest nito ang 90% ng kanyang net assets sa target fund. Yung target fund nito ay minamanage ng BlackRock. Ang BlackRock ay isa sa largest asset management companies in the world. Pareho din sa target fund ng ALFM Global Multi-Asset Income Fund. BlackRock din ang nagmamanage. How does the feeder fund work? Ang feeder fund ay isang klase ng investment fund that pulls money from various investors. And then, merong fund manager na nagmamanage ng pooled money from the investors. Si fund manager na ito ay merong management fee. And then, yung fund manager, ilalagay niya naman ang pooled money sa target fund. Yung target fund makes the actual investment like buying stocks, bonds, and other investment instruments. So, meron ding hiwalay na management fee ang target fund manager. Ang kita mula sa target fund ay ibabalik sa feeder fund. Then, i-distribute naman ang kita sa mga investors. Ang Sun Life Prosperity World Income Fund ay para sa iyo kung gusto mo makatanggap ng monthly dividends. Pangalawa, gusto mo mag-invest sa global markets gamit ang Philippine pesos. At kung gusto mo mag-invest ng abot kayang halaga for long-term growth. Suitable ang fund na ito para sa mga investors na may growth-oriented risk profile and long-term investment horizon of 5 years or more. Investment mix ay BlackRock Global Funds Dynamic High Income Fund at 97.68% and time deposits and other liquid assets at 1.71%. So first, Metrosec ako nag-invest sa Sun Life Prosperity World Income Fund. Bago pa lang ang fund na ito. Inception date ay August 22, 2023. So wala pang 1 year as of the making of this video. Mas malaki ang minimum investment amount sa fund na ito, 10,000 pesos. Ang additional investment ay 1,000 pesos. Malaki rin ang minimum redemption amount at 10,000 pesos. Let's check ang mga fees na babayaran. Compare natin with ALFM Global Multi-Asset Income Fund. Sa fund management fee, mas mababa sa Sun Life at 1%. And then sa target fund ng BlackRock, wala akong makitang fee na nakalagay sa Sun Life. So, i-assume na lang natin na same sa ALFM Global Multi-Asset Income Fund. Mas mataas ang fees ng ALFM Global Multi-Asset Income Fund compared sa Sun Life.
On top of the management fee, meron pang additional fees na babayaran. Ito ay ang sales load fee. And may dalawang klase ng sales load. Yung una ay ang front-end load. Ito ay binabayaran pag bibili ng fund. Ibabawas ang fee sa invested amount ng investor. Sa SLP, pag less than 100,000 ang investment mo, 2% ang sales load. And then pababa ng pababa yung percentage 'pag lumalaki yung amount. Halimbawa sa ₱1,000 na investment mo, 2% ang ibabawas. So, ₱20 ang ibabawas sa invested amount mo. Yung pangalawa ay back-end load. Ito naman ay binabayaran kapag nagbenta o nag-redeem ka ng shares. Mataas ang redemption fee ng SLP sa first year nasa 5%. And then pababa ng pababa depende kung gaano mo katagal hawak ang shares mo. And then after 5 years wala ng redemption fee. Sa ALFM naman mas mataas ang sales load at 5%. And then merong redemption fee na 1% pag less than 180 days. And then after 180 days wala ng redemption fee. So now i-compare naman natin ang dalawang funds in terms of performance, dividends, and other features. Ito ang comparison ng top 10 holdings ng target fund ng SLP versus ALFM. Pareho yung nasa top 3 holdings nila, magkaiba lang sa percentage. And then maraming tech companies sa target fund ng SLP kasi it's a growth fund. And then yung sa ALFM naman, mix of bonds, treasury notes, and equities. Fund type ng SLP ay growth fund. Ito ang nakalagay sa website ng Sun Life. Ang ALFM naman ay balance fund. A growth fund is a type of investment fund that primarily invests in stocks with potential for high growth and capital appreciation. Mas risky ang growth fund but higher potential returns. Ang balanced fund naman is an investment fund that seeks to provide a balanced mixture of safety, income, and capital appreciation by investing in a portfolio mix of common stock, bonds, and other fixed income instruments. Yung aim nito is to provide both income and capital appreciation while avoiding excessive risk. Both funds are suitable for aggressive investors. Mas bago ang SLP, less than a year pa lang compared with ALFM na 3 years na. In terms of performance, higher ang year-to-date return ng SLP at 7.4% versus 6.09% sa ALFM. Mas mataas ang minimum investment ng SLP, ₱10,000 versus ALFM na ₱1,000 lang. Additional investment is also higher for SLP at ₱1,000. Sa ALFM, ₱100 sa First Metrosec and piso lang sa GInvest G funds. Kaya pwedeng-pwede mong i-reinvest ang monthly dividends maski maliit pa lang. Ang minimum redemption fee ay mas mababa rin sa ALFM. Next, pag-usapan naman natin ang dividend comparison. Sa Sun Life Prosperity World Income Fund, may 10% tax ang dividend. And makukuha ang dividend amount by multiplying yung number of shares sa dividend rate less 10% tax. Annualized dividend rate based dito sa nakuha kong actual dividends ay nasa 4.5 to 4.71%. Sa ALFM, finally, alam ko na rin paano makompute ang dividend. Salamat sa First Metrosec. Makukuha ang dividend amount by multiplying the number of shares times dividend rate times NAV2 price. Ang annualized dividend rate ng ALFM ay nasa 5.69% to 6.17%. So based ito sa actual dividends na nakuha ko. Tumataas ang dividend pag higher ang NAV2. May kanya-kanyang advantages and disadvantages ang dalawang funds na ito. Sa management fee and front-end sales load, mas mababa sa Sun Life Prosperity World Income Fund. Sa back-end sales load naman, lamang ang ALFM Global Multi-Asset Income Fund. Mas affordable mag-invest sa ALFM. In terms of potential returns, higher ang SLP, pero riskier. Less risky naman ang ALFM kasi balance fund siya. Sa dividend, higher ang dividend ng ALFM
at 5.7 to 6.1%. Sun Life Prosperity World Income Fund or ALFM Global Multi-Asset Income Fund. Alin sa dalawang funds na ito ang mas suitable sa'yo? Pa-comment na lang below. I hope you found this video helpful. Like and share para makatulong din sa iba.